Hello mga kawigal, welcome back po sa channel natin, sino si Richard. At sa pagkakataong ito ay magluluto po tayo ng The Juiciest Special Cut Pork Chop. So siguraduhin po natin, paghugas po natin yun to yung tuyo. Ito po ating pork chop. Para pag minarinate po natin mamaya, ay kapit na kapit po yung lasa ng ating mga sangkap. So ito po yung ating pang marinate, ito po yung mga sangkap natin. So meron po tayo rito paminta, garlic powder, sesame oil, konti lang po, oregano powder, meron po tayong liquid seasoning, may calamansi, may oyster sauce, at meron po tayong cola. Ito po makakatulong po ito para makapagpalambot, makapagpa-tender po dito sa ating pork chop. Itong cola po. At the same time, meron pong maidudulot na konting tamis. So simulan na po natin ang pagmamarinate. So tutusok-tusokin din po natin ng konti para pasok na pasok po yung lasa. Yan, tapos na po. Ilagay na po natin lahat ng sangkap. Hindi na po tayo maglalagay ng asin, no? Maalat na po itong oyster sauce. Yan, haluin lang po nating mabuti. Mamarinate ho natin to at least 1 hour or higit pa. May dalawang klase ho ng pagluluto nito. Yung isa, ilulutuin natin sa heat. Pagkatapos ng 5 minutes, i-oven po for 10 to 15 minutes. Sa heat din po. Pero itong ipapakita ko po sa inyo, yung mga hindi available po yung oven sa bahay. So, lulutuin na lang ho natin sa pan. High heat, then maglo-low medium heat po tayo, then high heat po uli. Kaya mamaya papakita ko po sa inyo. So, simulan na po natin. So, naka-high heat po tayo. Maglagay po tayong butter. Gawin nyo lang po mabuti at dali pong masunog po itong butter. Talagay na po natin itong ating pork chop. So gagalaw-galawin nyo lang po para huwag dumikit. Mamaya po pag nakita nyo hindi na po siya nasubong ganyan, babalik ta rin na po natin. Babalik ta rin na po natin. After mga 2 to 3 minutes po, babalik pa rin na po ulit natin. Sa pagkakatong ito, hihinaan po natin yung apoy. Lutuin po natin siya for about 10 to 15 minutes. Medium low heat lang po. Ho. Tapos babalik-balik pa rin nyo rin po time to time. Ho. Tatakpan din po natin. Then after 15 minutes po, high heat naman po tayo, laksan po natin. Ito pong pinagmarinatean natin kanina, lalagyan po natin siya. Kaya lang po natin kumulo at matuyo ng konti, takpan po natin. Yan, after 1 to 2 minutes, saan po ulit natin. Baliktarin lang po natin. Tapos itong pinaka-sauce po natin na yan, lagyan nyo lang po sa ibabaw na ganyan para makutan po. Yan, luto na rin po ito. Sunod na po natin yung fish fillet stick. Yan, luto na po. Mukbang na po si Bunso. Yun po, luto na po ang The Juiciest Pork Chop Special tsaka ang fish fillet sticks natin. Yan, marami po kanin dito sa likod at ang special sausawan po natin. Kung gusto nyo po ng uncut, punta po kayo sa YouTube channel namin at kung gusto nyo po pinaikli, punta po kayo sa Facebook namin. So bago ba taming sumala, premium na po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng Bimbon. Sana ito, sana po. Huwag na po at may sagat. Amen. Yan, hugot mo na po tayo ng kamay at huwag mo na po tayo. Supa po. Kain po.
Ang juicy po. Tsaka ang lambot. Sarap.
Sino natira po sa likod. CNR po yun. Busog na po. Good morning.